katol, tayo magluluto ngayon ng soup. Oasis soup. Nakapagluto na ba kayo ng ganito? Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng oasis soup. Madali lang to, di na ginigisa to. Wala nang kailangan mantika, sibuyas, bawang. Simpleng-simple lang to, mura pa. Ito nga pala yung mga rekado natin. Siyempre ito, easy. Meron akong kabute. Tanim ko to. Ayan, may kabute. Halo natin ng kabute. Lagyan din natin ng itlog. Lagyan natin ng nor cubes. Lalagyan din natin ng ano ba to? Miswa. Siyempre, lalagyan din natin ng tubig. Aasin yan, di ba? Para pampalasa. Ngayon, tuturo ko na sa inyo kung paano pagluto ng oasis soup. Tamang-tama to sa panahon ngayon. Yan, umuulan sa amin. Kung ito may hangover, tamang-tama to sa iyo. Kailangan mo to. Sige, tayo na. Luto na tayo. Hello, ayan. Ano muna natin yung mushroom natin is ihihimayin. Ayan, ihihimayin. Sarap ang texture niya, parang laman ng manok. Yahoo! Yung mushroom na yan, ano yan, tawag dyan sa mushroom na yan ay oyster mushroom daw. Oyster mushroom. Yahoo! Ayan. Shred muna natin yan bago natin lutuin. Simula na tayo magluto, no? Umpisahan natin sa pagpapakulo ng tubig. Papakulo muna tayo ng tubig, no? Ayan. Tayo na lang natin muna yung kumulo, no? Bago natin isalang yung ating oishi. Ayan, kumukulo na. Ihuhulog na natin yung ating mushroom kasi unahin natin yan. Makunat kasi to. Naman nating mauna yan, ano? Pakuluin natin ng pakuluin yan hanggang sa maluto, no? A few moments later. Okay, mga tol, kumukulo na yan. Ihuhulog na natin yung ating prawn cracker. Okay. Yan. Masarap to. Ilagay na rin natin yung ating nor cubes. Secret ingredients. Natin ng asin. Nasa inyo yun kung gaano karami nilalagay yung asin, no? Oh, manghang pala ito. Ito na rin natin yung miswa natin. Pabilis lang to. Wow! Ito na yan.
Ihuhulog na natin yung ating itlog. Okay na yan, luto na yan mga tol. Sige, kain na na. Kain na na.